Unsa tong sud-ana tong gi kaon ang gabi. Matud pa nila kasag kun tunga kuan bayot. Lambi pa ka luto ah. Pero kuan man kanang murag kanang wa kay lamas ba. Uy. Murag mag isuon tiyan mag krepangon ko. Mauna siguro nito kasag ang bayot nga ilang ginuto gabi eh. Matay bahana lami ko. Manong masuon mo tiyan? Baru ko kalibangon ko. Kalibangon ko ah. Tama to ba? Libang ko atong naik kelebihan na to. Libang ko. Ito. Ay, gawas na. Ay, lo deh. Akhirnya. Betul betul. Mana? Betul. Dah. Bosan juga eh. Paitam mo tong anak. Nuluto bag kasag bayot. Buang na di kasag bayot eh. Ano kay mo? Ano ko standby sa kuan, may kelebihan. Kay kapoy ko. Paita tong giluto gabi oy. Natinga ako kay ako'y kalingaw nila kawan, pakanon. Ang uban wa makaon. Kay ingos la espesyal kuno kay amigo. Mura magitnoangan so ko kay nganon. Mura mo na kuan kalibanga. Matay nanay tuon nila otro. Di na ko moipon la, magain ko ginuang nara. Hay. Siyabada kong oy, ninang gabi oy. Kapuya kayo laay. Tog sa ko. Kung sakit ako. Bago be. Ay. Ito kung manday ko. Hapon meron. Ay, dinanghaw pa ko, gutom pa ko. Ato sa kang kulubihan. Tanda ko sa kulubihan, mukhaon kong buto. Muinom kong sabaw, danghaw kayo ko. Ayun na eh. Bumay. Paano ko? Gutom to. May inom kong butong. Danghaw kayo. Uy. Bawam na tayo ni. Isa ang libang ni. Wala daw matawana we. Way laing mabuhat. Libang na daw kalubihan ha. Di na ako murayon kay mahong tae. Luod na ni. Luod. Balik ko sa na. Balik ko. Bisa kang libang atong kita sa lubet. Masakpan lagi ito na ato di batangan do tilas ba? Isa to ni libang na sa kuang lube. Ibis gigutom ko, kanhaw ko. Libang nga ba ang lube? May mga batasan. Bugi gutom ko. Antay masakpan to ng pisa dito yung libang sa kong lube. Batangan na to baso marwa katla nilang lubot. Si kalibang isa kong lube. Ay, mapamatogor, maulian akong langhawag sakit ng tiyan. Ay. Togor ko. Ay, nilara itong tanda ng lube itong muna eh. Magtai. Karon, tanda ko sa mga lube nito unahan. Kung naamon ni tayo ito,
Manita yung baso ako ibutang sa mga punuan. Aron kata ng lubot kaysa ng ibang isang lube. Matanda na ko to. Okay. Nagluod na nawa. Nagluod kayo. Bugtay. Yung lube. Awon sa mga lube. Tandaan doon ako. Araw tiga. Baho magyapon. Ito una nagpikas. Baho gyapon. Diri baho gyapon. Saon mga kita mo baso ni. Utang nga siya ng baso ni mga karalubig punuan. Pero katlan ng lubot ni ba? Kita ng baso ni. Baso ni. Upat tabok. Upat kalubig po ni. Butang baso. Baso. Ani baso mga baso ay butang nga guys. Ito yung libang ani. Butang na. Di baso ana. Isa mo katlan ng lubot sa libang isang tawhanang libang isang lubay. Yes. Bakaw tayo gyapon na rin. Ano ni? Kasi ang lubi na. Ang patuwa na ito. Kana may lawg sa mga way batasan libang isa kong lubi. Kana mga baso. Isa mo libang katlang lubi na. Katlak. Luod daghang karlubi. Tay baho. Luod tanaon. Acho ka apin ya. Ari ko lingkod kay ang bantayan ng lubi kay kupinsa itong libang lubi. Ari ko tuwa tare. Pagbantay ko. Ay, nabagurot ko. Dahil tiyan, uy. Kakaupit ka sa gabayot. Paita to kung upar pagkatutak ka sa gabayot, uy. Di ba, mo na. Pag-una ko yun. Buhuti ko. Ito. Ay, bago. Aduh, masih paita ka sa pait do agad ko. Kau ba ko paita to kena. Ilo ni. Ilo ni. Mao si tiglibang sa lupi ba. Mao na ma ininayon mo mao na tiglibang ba. Subagdal sa mga magulitan ako na ito ni si Jay tiglibang sa lupi ha. Bantog ni imahaw mong lupi sa mga punuan no. Si Jay tiglibang niya. Ikaw tiglibang sa lupi ha. Ito